Okay guys, nasa tadri ha. Welcome back sa TV Radyo Cebu, Toledo. Ako gyapon si Henry Umaga Busloto. Okay guys, arita ang mangita kog mga taong Henry nga kinitong palitonon karon ba sa bugas. Ngano maning bugas nga perti yung mahala. Kuwang ra ang kung sweldo nga 4.20 niya ang bugas ay sinta. Pila na lang ni masubra sa mo ah. Unsaon tok buhaton ni oron guys no, mangita tag tawo nga atong interviewon dire sa sa dring dapit nga nasa Maraat, bukid sa Maraat. Mangita tag tawo guys ha. Awam. Okay guys, go. Oh, sir, may buntag ya sir. Oh, may buntag po. Oh, pwede ka interview gamay sir. Na Ako lang ba taga ka sir? Kasi taga Maynila ako. Ala ka, Tagalog to. Pare. Oh, Marunong naman ako mag-Bisaya, medyo konti lang. okay. Kini busing. Unsa may kasulti mong nang paliton nun karon sa mga sa bugas. Kining bugas si busing nga tag 60 kilo sa 62. Sa may angay mo ikasulti na busing nga gamay ray. Igura jud datong sweldo 4.20 4.20. Yung masabi ko lang ngayon, sa mainit na bilihin, hindi na mainit na balita, yung mga bilihin, parang tulad ng mga puno ng niyog, tumataas. Yung sahod, hindi tumataas. Grabe, napakahirap. Yung magulang ko, alam mo, sinabihan ako, Tutoy, tapusin mo yung pag-aaral mo. Tinapos ko kaagad. Ngayong araw, huminto ako sa pag-aaral. Kasi hindi naman sila maka-supply sa pag-aaral sa akin. Kasi wala namang financial. Ganun ba? Busing Yun. tinapos mo Tinapos ko yun? na ngayong araw. Grabe ka naman busing Medyo galing sa itaas, binigyan ako ng katalinuhan. Ganito yung sinasabi. Dublihin ko pagsalita. Sinabihan ko ng mga magulang ko, Totoy, ayusin mo yung pag-aaral mo, tapusin mo. Tinapos ko ngayong araw. Tapos yung pag-aaral ko, huminto ako. Kini busing, minto ka. Yeah. Imong pagwa sa atong panahon palitonon karon diri sa Pilipinas nga pertin dung mahala kung sa may angay nimo. Asa mo to giingon sa presidente nga tag 20 ang kilo? Hindi tayo maniwala kasi alam na natin na yung bigas hindi bumaba. Tumataas yun. Hindi bumaba. Wala nang sino magsabi na bumaba yung bigas. Alam natin, bumaba yung bigas galing ng bundok. Bumaba. Oh, ganun. Pagkasalita. Galing bundok, yung bigas, pagkatapos bumaba, punta ng kalsada. Ganon. Ganon nakaintindi ko. Yan, naintindihan mo pare. Yun. Okay, nya. Ano ba to? Pataas pa rin ang kilo ng bigas ngayon. Anong masabi mo sa bilihin ngayon sa bigas? Yung bigas, masabi ko ngayon, hindi na bumababa yung presyo, lalo pang tumataas. Pero yung sahod sa mga tao, tumataas ba o bumaba pa rin? Yung sahod, alam mo na, hindi ko alam yung sahod. Hindi pa rin alam, pero sa akin, hindi ko alam din. Hindi ko pa alam. Pare, nakalisudan ako, mahirapan ako sa kalisod sa Tagalog mo pare. Intindihin mo lang. Alam mo, Tagalog at saka Bisaya, sa salita, hindi naman magkaintindihan, pero kaisa pa rin tayo na pareho tayong Pilipino. Ganun ba pare? Oo, ganun. Yan lang ba masabi mo sa bilihin ngayon sa bigas? Meron pa yung bigas kasi napakataas yung mga bilihin natin sa buong bansa natin. Pagkatapos yung sahod natin, magkaano lang yung mga minimum rate sa city at saka province. Bumili ka ng isang karsonis na Levi's, original. Sabi ng iba, ay mura daw sa city. Pagpunta ng probinsya, napakamahal kasi
may transport pa. Pagkatapos, yung sahod mo, magtrabaho ka sa province, yung pinakamahirap. Yun. Napakataas yung bilihin. Pagkatapos, yung sahod mo doon, napakababa. Ganun ba pare? Bakit? May tanong ako sa'yo pare. Mataas yung bigas, bakit? Sa mga alak, kahit mataas, bakit binibili pa? Yung alak, yung buti, hindi na tumataas. Yung presyo, medyo tumataas. Yung buti, ganun lang. Hindi naman pwede kasi, hindi pwede ipataas yung buti. Ipataas, hawakan mo pa ganun, ipataas mo yung buti, tumataas yun. Pare, grabe ka naman pare. Pilosopo mo naman Yun. Ganun. Ganun ba pare? Ganun. Kapag in-interview ako, marami na nag-interview sa akin. Yung mga ano natin dito sa Pinas ngayon, hindi na natin maintindihan. Tulad sikat ng araw, grabe napakainit. Yung bibilihin natin, tulad ng araw. Yung sobrang init yung mga bibilihin natin. Kasi pagpunta mo ng tindahan, mainit na yung ulo mo. Kahit 500 lang yung pira mo, ano lang yung mabili mo doon. Napkin na lang pare. Pagkatapos yun, kahit nagkalsunis ka pa, pumunta ka ng tindahan, nasa isipan mo short ka na. Pero hindi ka ng short. Yung isip mo short na. Kasi hindi ko mabayaran yung utang ko sa tindahan. Kasi napaka liit lang yung sahod ko, napaka baba yung sahod ko. Yun pinakamahirap sa atin. Okay pare no. Sige. Wala na ang ibang mong masabi sa bilihin ngayon? Marami pa pero yung kwentuhan natin medyo mahaba-haba kasi yung mga ano natin dito sa Pinas, yung karamihan sa mga kababayan natin umalis papunta ng ibang bansa kasi doon yung sahod nila siguro malaki yung sahod. Wow! Dito sa atin yung sahod, alam mo, napakababa kapag isa lang anak mo. Hindi mo matustusan yung pag-aaral ng hanggang matapos ng kolehiyo kasi magkano yung kolehiyo sa isang taon kapag kolehiyo na? Magkano? Yung pinakamura siguro mga 15,000. Saan mo makita dito? No? Tama kayo pare. Kasi ang baba baba ang sahod natin. Mataas naman ang bilihin. May anak naman ako, hindi ko gusto na matulad sa akin. Okay, salamat busing nga. Salamat kay sa imong mga salasya sa mga Ito ko na kung misugod ka busing. Walang anuman. Salamat kayo guys. Okay. Guys, dire lang sa tataman kay kung naman mga radyo dya, paminawa na ninyo, or tanawa na ninyo. Okay guys, salamat, thank you sa atong TV radyo.